Hi guys, gagawa po tayo ng calamares. Biglaan lang po to. Kaya wala tayong gaanong ingredients. Char lang. So, kukuha lang pa ako ng flour. Nakabalot ang ating flour. Ang hobby ko po ay nagluluto siya ng tuna. Piprituhin niya. Nilalagyan niya na ng yan. Ayan. Nilagyan niya lang po ng asin. Tapos magic sarap at saka pepper. So, kukuha lang po tayo dito ng mga 3/4 cup lang po ng ating cup ng ating flour. Yan, so 3/4 cup ng ating flour. Of course, we're going to add an egg. Lalagyan po natin ng itlog. All dry ingredients po munang unahin natin. Lalagyan din po natin ng baking powder. Oops. Yan. Isang kutsara ng ating baking powder. Yung ating black pepper. Pepper black daw. Yan. Tapos yung ating seasoning granules. We're gonna mix it all together. Ayan. Tapos, ilalagay na po natin yung ating egg. Hiniwa mo na ba yung iyong squid? Lalagyan po natin ng kaunting water. Tansyahin lang po natin yung ating tubig. Baka maparami. So, dagdagan pa po natin ng kaunti pa. Yan, pwede na po ito. So, ilalagay na lang po natin. Ilulublob na lang po natin sa ating squid. So, ayan. Okay na po. Slice lang po natin yung ating squid. Or yung ating pusit. Okay. We're gonna add po pala a pinch of salt lang. Titimplahan. Pero wag lang po masyadong marami at baka maalat. Oh, there is a squid. We're going to slice it now. Uy, ikaw na mag-discuss. No, you will be the one who will going to slice it. I didn't know how. Okay. Yes. Nimpisan mo pa konti. Nanonood ko ba ng horror ate? Oo din. Mahilig ako sa horror fantasy, ganon. Action movies. Pero girl lang bida. Oo.
Isa lang muna. Okay. Siguran kita. Yan. Okay. So, ayan, hinugasan niyo na po yan. And then, ilalagay po natin yung ating piprituhin. We're gonna dip it there. Just like that. Okay. And after that, we're going to fry it. So, ayan. Put an oil in a pan and then you're going to painitin. Uy, yung tubig na pasok. Naambon kasi guys, so malapit lang sa bintana. So, that's why. Ayan. Papainitin lang po natin yung kawali. At saka syempre yung mantika. Then, syempre, pa-fry na po natin yung ating calamares. Okay, so ilalagay na po yung careful ha, kailangan may takip na. Pag labog hindi yan. Uy. So natakot niya ako sinasabi mo natal. Hindi naman natal. Go see that? You have to fry it for about 3 to 5 minutes. Okay. So, ayan, ready na po ang pangpulutan. Mag-iinom po sila Maha, tsaka yung hubby ko, tsaka si Ali. So, di po kasi ako nagiinom, so sila lang po ang mag-iinom. Ako lang po ang taga-kain.
chef. Nagluluto na po siya ng kanyang tuna. Piniritong tuna. Nilagyan niya lang po yan ng konting magic sarap, pepper, ground pepper, at saka konting salt. So guys, I have here also our buttered shrimp. There you go. Hope you like that. Isa po. Hindi pa? Hindi pa. Asan mo apoy konti? There you go. Our tuna is already done. Okay. Oh, what have you done? My goodness. What? The other one? Uy, sige, magpapunta yan sa TV. Patayin ko ulit. No. Dad, told you. Guys, siya pong may kagagawan niya. Basic. It's just basic daw.